And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May mga taong makikilala tayo para maging inspirasyon natin. Pero hindi sila mamamalagi sa buhay natin. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Owie. At ito ang aking secret file. Nag-umpisa ang lahat nang magkahiwalay kami ng first boyfriend ko. Magjowa kami for almost 3 years. I was working that time sa isang opisina sa probinsya namin sa Baguio. Yung office namin ay nasa 2nd floor. "20 years old ako that time. And nagtatrabaho na. And na heartbroken. That time, may umaaligid na sa akin na isang lalaki na itago natin sa pangalang Sky. Unang kita pa lang daw sa akin ng taong ito na love at first sight na siya sa akin. Kaya madalas ay inaabangan niya ako sa may hagdan o sa may stall na nasa ground floor ng building. Si Sky kasi ay pumapasok sa isang institute sa 3rd floor ng building kung saan ako pumapasok. Yung gwardya, sinabihan ako na may secret admirer ako. Tinutokso ako kay Sky. At sinasabi ko na lang na, naku, hindi ako pumapatol sa mas bata sa akin. Nagtapos nag-aaral pa, baka mamaya ako pa ang gumawa ng assignments. At ayun na nga, nag-break kami ng jowa ko. Umiiyak ako nun sa hallway nang merong isang taong biglang nag-abot sa akin ng panyo. Si Sky. At ang sabi niya, sabi ko naman sa'yo lolokohin ka lang nun. Kung ako na lang sana ang boyfriend mo kahit bata ako, hindi kita pa iiyakin. Hesitant ako na kuhain yung panyo dahil hindi kami close. And besides, wala ako sa mood mag-entertain. At umaasa pa ako that time na magiging kami pa rin ng ex ko. At dahil naramdaman kong tumutulo na yung sipon ko, kinuha ko na yung panyo niya. So ang sabi ko na lang, ginawa ko naman lahat.
Nagpasukob ako sa religion nila. Lahat kaya kong gawin, pati pamilya ko. Pero bakit ang lupit nila? Tapos sabi sa akin ni Sky, bakit wala ka na bang ibang makita? Nasa harap mo lang di mo pa makita. Binalik ko ang panyo kay Sky. Sabay sabing, pasensya ka na. Wala ako sa mood magpaligaw. And that time, hindi ako makapag-move on. Kasi nga, nandito lang ako sa lugar. Sa lugar na kung saan naaalala ko lang ang ex ko. Ramdam ko noon na kailangan kong umalis para makalimot. At yun, yung time na binalak kong mag-abroad. Nag-ipon ako, inahanda ko ang sarili ko sa pag-a-apply sa ibang bansa. So nag-aantay ako ng mga text message sa akin. Until one day, tumunog ang cellphone ko. May mensahe ako. Pag-open ko ng message, ang nakalagay ay, "Hello, beautiful." I ignored it. Kasi baka wrong sent lang. Hanggang sa nag-ring na ang cellphone ko. Sinagot ko. Dahil baka importante. At nang marinig ko ang tao sa kabilang linya, napakunot ako. Sabi ko, paano mo nakuha ang number ko? At ang sagot niya, sus, sa dami ng koneksyon ko sa building natin, ako pa. Oo, DJ Rocky. Si Sky ang tumawag sa akin. Hanggang sa naging mag-textmate na kami. Nalaman ko na nasa Maynila na siya para magtrabaho, para makapag-ipon sa darating na semester. 3 buwan kaming magka-text. Kasabay noon ay nakaipon na rin ako ng pang-apply ko at luluwas na ako sa Maynila. Tinanong niya ako kung naka-move on na ba ako. Nagulat ako. Naharap-harapan niya akong tinanong ng ganon. At tinanong niya rin ako kung bakit aalis pa ako. At ang sagot ko ay para makalimot. At ang sabi niya sa akin, ako, di pa ba sapat? Inisip ko that time, baka pwede nga. Naisip ko na gamitin si Sky for my future. But honestly, he is not my type. Una, dahil sa estado niya sa buhay. Pangalawa, dahil immature siya. And lastly, hindi pa talaga ako nakaka-move on. But I entertained the idea of having someone beside me. To cut the long story short, ginawa ko siyang panakitbutas. Naging kami ni Sky. Nung sinagot ko siya, tinanong ko siya kung mahal niya talaga ako. At ang sagot niya sa akin, oo naman. The day na nakita kita sa building, mahal na agad kita. At alam ko sa sarili kong ikaw ang una at huli kong mamahalin. Then sabi ko, bakit ka naiiyak? Yes. Naluluha siya, DJ Rocky. Then he said, Because
This is my first time falling in love. At gusto ko forever na to. Sa totoo lang, DJ Rocky, gusto kong kiligin sa sinabi niya. Pero awa ang naramdaman ko. Then sabi ko na lang, o siya, bukas sunduin mo ako sa terminal. Love you. Hindi ko alam pero parang gusto ko naman. Kasi okay sa pakiramdam ko na may napasaya akong tao. Then, maya-maya pa, nag-message ng marami si Sky sa akin. Totoo ba? Tayo na? Totoo ba? Mahal mo na ako? Anong oras kita susunduin? At marami pang iba. Kaso, ang mensaheng pinakakumurot sa puso ko ay, sana, mahal mo nga talaga ako. At sana wag mo akong paglaruan dahil mahal na mahal kita. Well, napaisip ako. Dahil casual lang yung nararamdaman ko para kay Sky. Pagbaba ko sa bus, may lalaking humila ng bag at braso ko sabay sabing, mag-ingat ka naman. Sabay iwas sa bus na paparating. Nagulat ako. Kung hindi pa niya ako hinila, malamang nahagip na ako ng sasakyan. Pakiramdam ko sa mga oras na yun, si Robin Padilla ang kasama ko. Pakiramdam ko, protektado ako. May bodyguard akong kasama. At siya si Sky. Akala ko nga immature siya. Akala ko bata pa siya. Pero iba si Sky. Pag kasama mo, napaka-mature. Maraming alam sa buhay. Siguro nga dahil sanay siya sa buhay Maynila. Aaminin kong kinilig ako. But it's not love. And then, napaisip din ako kung saan kaya ako titira sa Maynila. Inisip kong magrenta pero napakamahal. Ang paalam ko sa mga magulang ko ay titira ako dun sa kaibigan ko. Pero ang sabi ni Sky sa akin, sa kanila na lang ako tumira. Naisip ko rin na grab ko na lang yung opportunity kay Sky. Pumayag ako. Sa kanila ako nanuluyan. At doon ko nakita ang totoong buhay niya. Sa squatters area siya nakatira. Walang ibang gamit, kundi unan at kumot lang. Good for one lang ang kwarto sa sobrang sikip. Napaisip ako, paano kami kung magiging mag-asawa kami? Anong buhay ang meron kami? Napabuntong hininga ako. 6 na buwan, nagsama kami at wala akong maramdamang pag-ibig. It was all awa. Umalis ako ng bansa at sabi ko, nakabayad na ako sa'yo, sorry Sky. Sabay pikit ng mga mata ko sa eroplano. Naging mag-LDR kami ng 2 buwan hanggang sa tuluyan na akong nakipaghiwalay sa kanya. Kesa sa magtuloy-tuloy pa dahil wala naman na talaga akong maramdaman sa kanya. Then after 1 year, nakilala ko ang lalaking pakakasalan ko. Pauwi kami noon nung nasa mall kami para bumili ng mga pasalubong. Nang biglang may bumati sa akin. Hi, Owie! Napalingon ako.
Sobrang kilala ko yung boses na yun. At yung nakita ko. Sabi, "Do you still remember me?" Sabi niya. At sabi ng isip at puso ko, "Sorry." And then he said, "Si Sky to, di mo maalala? Nakakaya sa mga kasama ko." Sabi ko pa naman, si Owie yung matagal ko nang hinahanap na ex ko. And yes, sinundan pala niya ako to have closure. Dahil hindi raw sapat yung binigay kong rason ng paghiwalay namin. Ang sabi ko kasi I just needed space. Sabay lumapit sa akin yung mister ko. Oo, naalala ko na si Sky. Ay, nga pala. Si Anton, mister ko. Nag-shake hands sila. And then sabi ko na lang, mauna na kami kasi hahabulin pa namin yung bus. Ramdam ko na iba yung naging dating kay Sky nang makita niya ako. And alam ko na talagang ako pa rin hanggang ngayon. Hanggang sa isang araw, nakita ko na may nag-friend request sa akin. It was Sky. I accepted the request and he asked me, "Bakit ka sumuko sa akin? Alam ko ang estado namin sa buhay. Kaya nagsumikap akong umangat para makapag-antay sa'yo, pero bakit di mo ko inantay? Ikaw ang naging inspirasyon ko para umangat sa buhay. Para makapagtapos. Para maging mayaman. Para sa'yo lahat ng to. Kahit na may asawa at mga anak na ako, ikaw pa rin ang nasa isip ko. Ikaw ang una't huli kong pag-ibig." Then I replied, may mga taong makikilala tayo para maging inspirasyon natin. Pero hindi sila mamamalagi sa buhay natin. We meet people because they have a purpose in our lives. Masaya na ako sa buhay ko ngayon. At sana, maging masaya ka na rin. Then he said, "I am happy. I am very happy kasi naabot ko lahat ng pinapangarap ko sa buhay. We're migrating in New Zealand. Masaya ako but I'm not contented." Then I said, "I am contented but I'm not happy." Then after that, hindi ko na siya na-replyan pa. Siguro nga hanggang dun lang talagang storya naming dalawa. At sabi nga nila, hindi lahat ng tama ay dapat at hindi lahat ng dapat ay tama. Ang kailangan lang gawin ay gawin ang tama. Kahit hindi ka ganun kasaya. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Owie. At ito ang aking secret file.